In several occasions, she let me dream about her figure. Her height was approximately between 5 feet and 6 inches to 5 feet and 8 inches. She was a very beautiful woman, oval shape, rosy cheeks, and white complexions. Her hair was fine, black, long beyond her waistline, folded with and twice her shoulders, tied with a bandana. Her dress was long up to her feet, while a satin with fine lace trimmings with the long sleeves. She was wearing a white flat sandal. One time, nagkasakit ko sa ospital, maging padala siya kay Jeannie na gamot para inumong ko. Makatuog ko nga, kinodiyod nga, kay na may bukog ko ng hernet o ka ng buhok nga nakuha na ako dito. Nunez, Mayor Antonino, itong lahat nitong hanggang sa dumating ang pagkakataon na pinag-uusapan na ang pangalan Crisilda Simbara Ibarra. Sino si Crisilda Simbara Ibarra? Siya po ay isang Espanyola, taga Spain, at siya po ay anak ng Duke, o later on naging hari ng Espanya. At siya po ay ipinanganak noong June 29, 1478 sa Santander, Spain. At nang siya'y magdadalaga, mayroong maraming admirer. At isa sa mga naging admirer at naging kasintahan niya ay walang iba kundi ang kikidnap niya siya sa mga pirata. Kapag koman, iya si Gikonsen, i-rape siya, paplawas gipatay. O di nila alam kung saan nga islands na tindala. Kay sa una, anon pa man yung Mindanao, hindi pa naman nila yun. Narecognize sa una, ulahin na lang. Nga, yeah, kauban dito sa kuan, kauban dito sa Yang Dawas. Ito dito ang baol na nakabutang. Tresor ang kuan dito, kabutang dito sa baol. Kunya, sa ibabaw sa kwan sa treasure mutong patayang lawas ni Prinsesa Crisilda. So dito siya ginano gin lubong siya ng puhi kasama yung ng boyfriend na Princess Maria. Diri siya ginubong sa Crisilda. At itong dahilan na lagi siyang nagpaparamdam sa mga tao, now you see, ang sabi nga nila sa English, now you don't. Ito ang sitwasyon ng sinasabi nilang the white lady in Lagaw. Ayon kay Jean Lopez, ito po yung sinasabi nating istorya ng pagpaparamdam ni Crisilda Simbara Ibarra. Unang pagpaparamdam niya, 1545. Si Roy Lopez de Villalobos, kasama ang kanyang mga tripulante, nang sila'y mapadpad dito sa ating area, Sarangini, Sarangani, diyan sa Malapatan, Ang tradisyon ng mga tribong Blaan, pagbigay ng tinatawag na pleasure gift, quote-unquote, papakita si Crisilda Simbara Ibarra. Now you see, now you don't. At simpo rin ni Sultan de Patuan, kudarat nagparamdam naman uli
si Criselda Simbara Ibarra. Between 1619 up to 1670, itong legendary story ng Maputi ng mga Maguindanao ay nagsasabi tungkol sa misteryosong babae, the White Lady. At dumating ang mga Amerikano, si Captain Carpenter ng taga Salinas, California, kasama ng ibang mga Amerikano, pinag-uusapan nila saglan ang tungkol sa White Lady. Dumating ang mga tinatawag nating mga Hapon nung tiyempo ng digmaan. Sila mismo pinag-uusapan ang White Lady ng Lagaw. Sino siya? Hindi siya nagpapakilala. Ngunit sometime in June 18 of 1988, for the first time, bumasok siya sa katawan ng isang babae, 16-year-old. At ang pangalan ng pinasukan ni Criselda Simbara Ibarra sa katauhan ni Jane Lopez. Gabi iya yun na pumasok na siya kay Jeannie Lopez ang medium. Iyon siyang siya daw si Mama Criselda ng White Ladies sa Lagaw. Every time nga may jeep na, mag-appear na siya, wala siyang ulo. Puro White Lady lang pag-ingon ko taga Lagaw. Sunod, pag sabi ng mister ko, pasok na sa medium yung kaluluwa niya. Nagsabi si Mama Criselda na siya daw isang prinsesa. Sunod, for how many years na sabi ng mister ko, Mama Criselda, hindi ko na kaya mag-develop ka mga istorya na muna galing sa Spain, sa Tander, ganun-ganun. Sunod, sunod ng mister ko. Ang dami siya na-recover ng mister ko doon sa nanglibingan. Yun, isa ng bricks, chains na silver chains, bandana, saka may hairpin pa. For the last 500 years, still na-recover pa rin yung mga bingong ina. Paano yun? It's the will of God talaga ng maanunod siya marikong. Kasagaran yun nga sudlan siya, mga kwan gabi na. Mga alas 6 sana, alas 7. Sa akong nainom duman, pag naigabi nga masudlan na siya sa espiritu, naingkong, kung nangabihan na po na mo ang kwan, ang mga nakalot. Ang ihatag niya nga mga kwan, timailhan, pananitan, balas, tapos batoon, sunod murag lapok, murag ana ba lapok, sunod yuta na po nga kwan, kanang mga balas-balason. Na nakita dito ako kay lain ang bukog o sa bato. Kada makuha na ako kay mura ko nag-okay dito, magapili ko dito sa mga bato-bato. Kay ang tubig ato hasta dire malihikap lang. May magunitan ko akong tanaw na na sa Manusia bukog na ito ang ginalain. Pinako na siya ginasugod sa sudlanan o si Saka Balde. Katulad po ni Criselda Simbara Ibarra, isa pong Katoliko, at siya'y nagdarasal na ang kanyang mga kahilingan pa ay magkatotoo. Una, June 29, birthday ni Criselda Simbara Ibarra, dumating si Presidente Quezon sa lugar na ito, 1939. At 1940, ikalawang taon, dalawang bisis pumunta.
the same date, birthday ni Griselda Simbara Ibarra. Today, totoong totoo, inuunor ng Tagalagaw ang piyesta ng June 29. Una sapagkat ito daw yung tinatawag na Saints Peter and Paul. Ngunit the in-depth of it, habang nagsasalita si Quezon pati si General Santos dito sa Lagao noon, nung tinanong ni Quezon, anong araw ngayon? Ang sagot ni General Santos, 29 June, na impluensyahan sa bulong ni Griselda Simbara Ibarra na maging piyesta, recognize ang lugar na ito. From then on, 1940 was the first day of the feast day of Lagao, June 29, the very birthday of Griselda Simbara Ibarra. Isa pa sa nagkatotoo, ano yun? Na gusto ni Griselda Simbara maibalik yung memory ng Espanya. It is now a true story. Why? Because one day, sa kanyang desire, in his inner prayer, kumatok ang pare sa bahay ni Gaudencio Zeta. Pag ng mister ko, parang siya ang nag-negotiate sa Manila, sa USD. Sabi ni, mayroon ahinti, nagsulod mo. Mister Zeta, balik naman ba yung lote mo sa Ligaya? 12 hectares mo. Sabi ng mister ko, abot lang, di ko mabalatan, tanungin ko ng mga anak ko. So, na-materialize yun. Ang negosyate na ito, si mga presidente. Parang sa nag-negosyate, magkaroon kami ng pera. So, binakalya ng USD, 12 hectares, 17 in. Kato si Manggod, kaya ako di pa ko basta-basta mo to upod o ng mga anak nga mga bagay. Kaya kung maingwal ka nga, mauna siya kay Sakwa Manggod, no? Sa Sakwa lang, kung sa mga butikal. Pamugod na siya ka ng isang isa sa mga wala na kabalo. Kung kuan, may Griselda, o ano sa ba. Kay, ang iyong tingog-tigulang naman. Pagkutanan ako diha karon kung ang bata ba o bisag litaw pa natin etcher o mamatay pag abot og mga how many years pila ka henerasyon ang tingog niya mo ra paghihapon o matigulan na pud siya mo na pagkutana ako ba pasalamat ko sa iya kay at least nakatulong sa amin pag-negotiate sa UST na mapakala na plastic gusto ko siya decent burial mga kababayan as alitsyan bigibin si kanyang siyampay na alitsyan bigibin natin ay misis pagkasilda Simbara Ibarra. Ako na yung duman. Nasundan siya ni Griselda o ni Ingkong sir? Ni Ingkong. Ni Ingkong. Pero si ma'am, si Kapresa sa Griselda, lagi na siya mo, panwagodog sa iyang, tingog, ni sulod, ni sanip sa iyang lawas, wala. Yung makadungkat sa story na magsanip ko si Kapresa sa Griselda kay Jenny. Wala yun. Si Ingkong lang. Si Ingkong lang yun.